Kandang araw mga tol uh, ang video po na ito ay uh, pangalawang uh, video ko uh, tutorial video uh, sa sonar uh, platinum kay sonar platinum so para mapanood nyo yung basic recording uh, mayroon po akong preview sa uh, upload uh, basic uh, audio recording using uh, sonar platinum so sa video ito meron po tayong uh, dalawang part na dapat nating tutukan uh, kung anong kung paano tayo mag uh, ang collab, collaborate o music collaboration. A request po ito ng mga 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 banda na gustong magkaroon ng magandang quality ng collaboration. So uh, paliwanag ko po muna na konti kung ang collaboration po uh, mayroon po tayong live online uh, live tas meron din tayong online collaboration na hindi naman live uh, as good as a uh, recording uh, recording proper nang uh, ang approach So uh lagi po natin isipin na pag nag-collab uh, tayo mas quality po yung mas uh maganda po yung quality ang bigyan natin ng pansin quality ng recording sound So collaboration po ay uh, magkakalayo dahil sa sitwasyon natin ng COVID uh, lockdown uh, ang collaboration po na music collaboration ay Uh, dapat natin isipin na bawat isa ay recording studio. Recording studio tapos meron lang isang host uh, recording studio para do sa mixing tsaka editing. So kadalasan uh, sa request po ng mga kaibigan ko uh, ah, ito po ang ginagawa namin. Papapakita ko sa inyo yung aming uh, yung procedure ko sa collaboration. So unang-una pong gagawin natin sa part 1 po uh, magkakaroon tayo ng guide audio guide na ipapadala natin sa mga kasama pero lalagyan natin ng metronome so sa, sa part 1 uh, yung guide uh, sync natin yung uh, audio snap natin lalagyan natin ng uh, yung speed o yung tempo ng, ano, ng, uh, ng audio either yung, yung project susunod tayo sa project tempo or ang project susunod sa tempo ng ng uh, guide ng audio so <coughs> simula po tayo open po tayo ng uh, ating uh, sonar sonar platinum new project. so kailangan po na configure na yung ano nyo yung uh, yung Ojo interface. Uh, nandun po yan sa una sa previous uh, video upload ko po tutorial. So, unang binibigay na ganitong uh, ganitong itsura. So, itong ano itong audio uh, browser itago natin yan, letter B. Ito mo uh, console view, itago natin yan, uh, press letter D on keyboard. Tapos, nan, ang matitira na lang ito, ititira natin tong uh, track view. Ngayon, uh, sa track view, meron tayong uh, default na isang midi track saka audio track. So hindi natin kailangan tong midi track. Burahin natin to. Click, right right click dyan. at delete. Ngayon mag-import tayo ng uh, audio na pwede nating gawing sample sa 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 ating ano guide. Sa so, maglalagay ako ng audio na hindi walang copyright claim kasi mahirap po hindi and, and, mamonetize mamon, ang ang video natin pagka merong problema sa copyright sa so hanap tayo ng uh, audio na walang na sarili natin o oh, yung pwede nang sample so natin ito Halina sa dilim so una po natin gagawin na uh, ilalapit po natin ang, temp, ang project tempo sa sa tempo ng ng ating audio o yung ating guide. Palagi natin ito ang guide. So ang gagawin natin, magbigay tayo ng allowance na 1 bar. Dito tayo magsisimula sa bar number 2. Ngayon, para maigalaw natin ang, uh, ang, ang audio na yan, press tayo sa F7. Ito, pag okay, dito sa move tool, F7 po yan sa keyboard. Ayan. Tapos, pwede mo pong iurong. Ayan i-click at drag drag lang. Ngayon meron mapapansin niyo mayroon po siyang snapping. Snapping. Hindi natin may sasakto ng etong simula, hindi natin may sasakto doon sa bar number 2 kasi mayroon snapping eh. Para may ano natin, i-disable natin yung uh, uh, snapping ano smart grid mode niyan. Sa keyboard po, o, pwede ka rito pumindot o pwede sa keyboard letter N. Pag naka-disable po 'yon, may gagalaw mo siya ng mas mas masinsin na galaw 'yan. Ngayon, aninat natin mo natin kung anong tempo ang ang ano ang, ang, ang pasok sa kanya. Ipatunogin po natin tong metronome, audio metronome. Oh, medyo malakas ang ating audio. Uh, babaan ko na konti ito. Eh, medyo malapit sa 120. So, yon, Medyo malapit sa 20 pero may portion niya na bibilis. So, kailangan natin i-audio snap. So, ito po ang na. Pagtapos po niya na makuha natin ng malapit-lapit sa tempo, project tempo. Ang susunod po natin gagawin ay audio snap paano po ginagawa ng audio snapping ah uh, magmula po rito eh lakihan po natin yung waveform ha kasi kailangan makita po natin yung ano ng waveform kung saan siya unang nag ah, uh, yung beat niya makikita natin yan mahalatan natin ang beat dahil sa peak ng waveform so gamitin po natin yung key sa keyboard yung tab tab key Ah, uh, ang shortcut po para mapalaki natin tong ano ma-expand natin ang waveform control uh, minus or control plus. Pagka control plus, yan luma lumalaki. Tapos paliliitin mo siya control minus. Tapos para mapunta tayo sa unahan, W po. Pinakaunahang part. So 'Yan. So gamitin po natin yung tab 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 key. Yan. Pag pinut, pininut mo po yung tab key, ang iano niya, ang hahanapin niya yung mga mga snap mga snap uh, part po niya, yung mga pabugso, ang malalakas na part. So usually mga drum beat, yung kick, tsaka yung snare, yung boses, yung ano nung basta yung mga accented audio, accented. So yan, pero kung gusto mo talaga ng ano medyo ano ka, ah, pwede mo duda ka pa doon sa unang snap. Pwede mo siyang iano pa. Yan. Pwede mo siyang Pwede mo siyang manumanuhin. Pwede mo siyang bago mo talaga sakto dito. Pwede mong i-click sa mas malapit. So, pero kung gusto mo nag nagmamadali ka o yung hindi ka masyadong hindi mo masyadong isasakto yung ano lang, okay lang po yung tab. Pero totoo si hindi talaga siya gano'n ka perfect na na-snap niya yung pinaka-start ng uh, ng accented audio. So tablet tab tayo. Yan. Kasi pag sinunod ko yan, sa iba na tumatama. Ibig sabihin na nalampasan na hindi niya talaga nakuha yung yung part na yon. Pero ano na po yung tolerable na po yung yung nakuha yung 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 part na yan na yung computer na, detect ng computer. So una niyo pong gagawin, lagyan natin yung pinakauna, unang bit. Susunod so, yung gagawin, shift M. Ang shift M po makikita niyo rin dito sa sa may uh, project set measure b, uh, measure bit at now at now ito yung ano yung yung guhit na yan kung nasa nasan ka shift shift m, m lang po yung ano yung shortcut so, sh shift tas m tayo sa keyboard measures 2 bit 1 so dapat na siya nakatapat siya diyan enter lang po okay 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 so ang ginagawa ko po uh, per measure po ang ano ko hindi per bit so sunod na measure is snap ko ulit so patugtugin natin o, itong part na to, dito na akong susunod mag snack Tab natin. Yan na. Tingnan nyo po yung, ano, ha, yung waveform. So, kasi minsan, ang computer, iba ang detection niya. Eh. Ibang ano. Shift M ulit, tapos enter lang. Tapos next, next measure. O, yan na, next measure natin. Yan. Yan. Chef, ganun lang po, tuloy-tuloy lang po yan hanggang sa ma matapos yung buong kanta. O dito medyo bumagal dito, ah bumilis ng konti dito yung audio. O hindi sila nagtama di ba? So itatama natin yan. Tabuli, ito yung ano natin. Ito yung accent. Pagka lumampas ka po, i-click lang dito sa unahan. Ayan. Shift M ulit itatapat niya po yan automatic tapos enter o oh, ito ito yung sumunod shift M o oh, dito na na late na naman dito yung yung uh, project tempo so ito yung ano ha Tabuli. Ito yon Tama. Shift. Shift. M. O. Sakto na. Next. O. Ito naman. Nauna yung tempo. Uh, control. Scroll lang po para magalaw na nyo ng pagganito. Tapos click. So ito yung sumunod na snap. shift m okay eto nalampasan niya nalampasan niya so ganyan nalampasan niya yung ano di mo makuha sa tab ayan eto dapat yan eh lumampas diba gawin natin mamanuhin po natin siya. Itutok niya ng ano. Itapat niyo po kung saan siya banda. Dito, dito. Dito. Tapos shift M na. Ito, ito. Tab. Nilampasan na naman, yo. So, ganoon ulit na gawin natin. Shift M. So, ito na lang. Ito na yung sumunod. Yan. Ako, nakuha. nakuha. Ito. pagka meron ng mga kick or bass drum mas madaling ma-detect ng computer 'yan labd tayo yan samonad tab shift m okay tuloy-tuloy uh, na -tuloy lang po i-analyze natin ng ano ang uh, analyze natin ng kanta kung kung ano yung downbeat niya. So hindi ko po tatapusin ng kanta para uh, magpaputol tayo para medyo map mapabilis ang uh, ating tutorial. So hanggang dito tayo sa bar 20. Bar 20 tayo. Si so, snap muna natin 'to. Tapos putulin ko na siya ang pagputol po ng waveform o ng uh, audio ay dito po sa sa F8 or eton draw 1, 2, 3, eto to sa edit kaya yeah, pwede mo siyang i-click dyan o right click split ang pipiliin nyo ngayon kung kahit hindi ka na pumindot dyan sa F8 lang tayo na key pindutin mo lang pindutin hanggang sa dumating sa split ngayon, para masakto mo yung yung cutting mo, i-activate mo ulit yung ano yung snap. Yan, a letter N. Ilagay natin to sa 16 note. Okay, wala na quarter note. Para pag-cut mo, sakto yung pinutol niya na ano. Tapos F7, tinatay ko na putol. Sorry. F8 ulit tayo cut yan tapos F7 o kaya F6 tapos delete burahin na natin yung na unahan so review natin yung part na yun 2, 3, 4 Punahin nyo po yung, uh, yung ating uh, tempo, nagbabago po siya ng speed. Uh, so, pwede po nating uh, nasa sa atin po kung gusto nating i-quantize ang audio, ang guide natin or okay lang na nagbabago-bago para human feel. Nasa sa inyo po 'yun, nasa 'yung choice. So, papakita ko sa inyo kung papa, pa, paano naman i-quantize. Sa so, pakinggan rebihin po na natin muna natin at obserbahan niyo po 'yung tempo. From 120.49 nagbabago-bago 'yan. 118 Okay the one. So nagbabago-bago siya. Ngayon, bago po natin lagyan ng ano ng uh, metronome. Ah uh, Kailangan talaga po ah uh, uh, nasayin po uli kung gusto niyo artist siya sa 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 tempo na 'yan na uh, real time na parang human feel and dating o gusto niyo iquantize. O ibig sabihin ng quantize yung uh, audio Palagi natin 120 BPM. Magmula si hanggang dulo. So, magkakaroon ng time stretching dyan sa audio. ah uh, either o oh, may portion na hil ano niya, hilain o iklian para pumasok siya sa 120. So, ang gagawin pa natin dyan? Uh, click po natin tong uh, click po natin tong ating, ano, uh, ating clip. Tapos pumunta tayo sa sa view. Buksan po natin itong audio snap palette. I-activate po natin yung audio snap. Mapoproduce ng mga transient. Ngayon po, gagawin natin, i-quantize po natin yung audio. Nakalagay po rito, dalawa po yan o. No? Set project from clip I sabihin ang project ang susunod sa clip clip follows project ito naman po yung yung gagawin natin na ano auto stretch so susunod natin gagawin po ay i-quantize natin ang audio quantize natin ang audio di ba gumamit tayo ng uh, per per ano kanina per per measure ang ano natin ang audio snap siguro mas maganda na siguro kung okay ito sa 16 16 note duration okay po natin yan kung mapapansin nyo po nagkaroon ng pagbabago sa so, ang, ang audio sumunod sa tempo hindi pa po tayo dyan natatapos ah gagawin po natin susunod ay babaguhin po na yung tempo i pupunta po tayo sa view tempo gagawin po natin diyan buburahin po natin to kasi ito yung mga ito yung mga ginawa natin mga binago binago natin nag-snap tayo buburahin natin lahat ng tempo diyan naka-highlight naman siya pag hindi siya naka-highlight Ganyan lang po. Tapos, hold mo yung control. Kaya shift. Ah, hold. Sorry. Hold mo yung control. Tapos, isa-isa yung mong ano. Tapos, delete po. Delete na key. Yung gusto mo siyang gawing 120 kasi ito may butal 120.66. Double click mo lang po tapos uh, yan. Ilagay mo type mo 120. So nag nag 120 na po siya. Yan exit natin tong ano tempo. So in, uh, 120 na po yan lahat. Pero timing pa rin siya. He, yan, yung mga red na yun dyan, siya nagkaroon ng mga uh, stretching. Kaya magkakaroon ng mga Kung mapupunahin nyo may mga stretching na para siyang brook mga ganon So mawawala po yan pagka eh, susunod po natin gagawin ay yung clip na yan ay ibabounce natin para may mix down niya yung yung uh, time stretching Bounce to clips Dito po yan sa clips ha pero kailangan naka-highlight 'yan naka-pindot ito naka highlights 'yung buong clip Ang the niya dito mo pipindutin sa 'yung track number niya so 'yan na 'yan na 'yung ano 'yung bagong bagong clip o bagong guide na naka-sync sa 120 BPM. Play natin, play. Pakinggan natin. So mas mas mainam po sa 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 quantize ng audio, mas piliin niyo yung mas mataas na resolution, 16 or mas mataas ng konti. O oh, 30, 30 second. Wag lang yung mga triplet triplet kasi medyo uh, may mga area na ano unless na may triplet na area. Pero ang uh, ang uh, ang isa pang paraan po na na kahit hindi ka na mag time stretch yung unang natin ginawa na uh, una unang nating option na susundin natin ang susundin natin ang bagay guide lang to eh susundin natin ang ang original tempo ng audio tapos yun ang uh, kukunin ng yun ang bibigil, lalagyan mo ng metronome tapos papadala mo sa mga kakulab susundan nila pwede rin na item uh, mag magta-timing ka o mag-audio quantize ka kasama yung mga kasama mo sa yung mga new tracks ng collab kailangan ang magiging problema mo don yung kung may kasama silang video na, na data tapos doon ka kumuha ng audio sa video nila so magkakaroon ka rin ng problema do sa timing ng video sa audio may paraan din yon sa audio editing pagda uh, sa video editing uh, time stretching din ang gagawin mo doon so matrabaho trabaho so ito sa ang kadalasan namin ginagawa para para uh, hindi na masyadong matrabaho pag pagbalik ng mga audio record record ng mga collab mga nagko-collab so asusunod mo natin gawin ayan okay na siya na sa tempo gagawa naman tayo ng metronome actually itong metronome na nandito hindi natin metro nun lang yan pero hindi natin maririnig yan pag nag nag-export uh, nag tayo o nag na ano natin mix down natin tong ano yung audio so ang isang paraan na ginagawa ko dyan, nag-insert ako ng soft synthesis pwede tong uh, drums addictive drums Kung, uh, plugins po ito ha wala to sa hindi po kasama sa installer ng Sonar to TTS sa mga early ko lang ako mayroon to sa Platinum. Parang wala na to eh. Uh, basta any drum na software, TTS na ma, sa mga ano, sa mga early Sonar. Pwede naman na mag-install uh, ka ng earlier version ng Sonar. Sonar 8 or Sonar uh, yan. Oh, mas earlier uh, mas ano pa, mas earlier pa bago may install yung Platinum. So, yung mga plugins na meron sa early version, makikita rin ang uh, Platinum. So, insert tayo na nga na palagay natin, uh, Cakewalk TTS. So, para maintindihan nyo, pwede kasi isang track lang, simple track. Kasi, uh, gawin natin. Kasi pwede natin paghiwali ng MIDI, tsaka yung first audio output. Yung MIDI ay doon ka magsisequence sa track na yan. may track ko kaya magre-record. By MIDI. Tapos ang, ang magiging module niya yung TTS. So pwede natin isang track lang pag, pag, pagsasamahin natin siya. Simple instrument track. So pwede natin i-rename to. Yung TTS. Metronome para hindi ka malito. Metronome double click lang yan tapos yung guide natin pwede natin i-rename din yan double clock ay double -click. double click tapos uh, guide pwede mong rename so para alam mo yung ano expand natin tong ano oh, TTS yung metronome para makita natin lahat dito sa custom ilagay natin sa all all naka output siya sa master tapos channel ang drums is channel 10 doon tayo ko gagawa ng metronome sa drums doon tayo kukuha ng tunog tapos uh, preset na rhythm anong ano, anong kit standard kit tayo so pag pumunta tayo sa pupunta tayo sa ano sa piano roll sa ating keyboard is alt 3. Para ma full screen natin 'yan, sundan natin ang shift D. Ayan, makikita mo may mga may mga tunog 'yan. Ngayon kunin natin ano, uh, eto uh, metronome bell. So, quarter note lang ang metronome bell. Quarter note Pandatin. So para mabilis po tayo sa paggawa ng ano ng metronome. So ito pong gawin natin ano ang bell, 'yan ang gawin nating uh, accent. Click yung click yan ang gawin natin uh, all throughout quarter uh, quarter note. So para mabilis po ay uh, sa sa paraan. Kailangan naka nakatagal po yung ating uh, snap. Tapos nakalagay siya sa quarter note. Tapos ang ating resolution dito Uh, gawin natin din tong uh, quarter quarter note so pipindutin po natin yung F9 sa ating keyboard F9 ayan draw freehand so para lang tayo magpapahid po nito sa na po yun yung uh, metronome uh, click ipapahid lang po natin yan hanggang sa dulo sa dulo ng ano pero bago yan balik, uh, out muna tayo rito para makita natin yung dulo. Maglagay tayo ng marker dito. Sa dulo. Press a letter M sa keyboard. Marker yan. Lagyan natin N. Para alam natin kung saan tayo hinto sa paglagay. So may mark. Ito yung start. Pwede mong lagyan dyan chorus, stanza, kung saan area dyan. Lagyan natin ito, start. M. Start. Meron tayong marker. Maya balik tayo sa ano uh, sa piano roll. naib na, na, nabuksan mo na siya para bumalik ka uh, letter D na lang. So ito na tayo ha, metronome click. Tapos naka 9 tayo. Draw freehand F9. Ipapahid na lang natin dahil naka 4 tayo, quarter, quarter, yan, ganun lang. Eh uh, Dire-diretso lang siya. Pakinggan natin, ha. Oh, 'yan. Tapos dugtungan natin hanggang doon sa end. tuk oh. 'Yan. W start. Ngayon, uh, maglalagay naman tayo doon ng ano ng metron metronome click. Abel sa ano sa every measure so babaguhin natin to gawin natin yung whole okay measure okay lang yan kahit di baguhin yan dyan control tapos scroll scroll down ups right click lang pagka nagkamali tapos ayan Okay, so pakinggan natin yung metronome. Ngayon, kung gusto mo baguhin ang volume nito, pindot ka lang dito. Punta ka sa uh, events, velocity, uh, palagay natin gawin mo siyang 120, 125. Tapos itong, ano, itong click, gawin natin yung 110, palagay natin. 110 velocity so W tayo uh. ngayon na uh, exit tayo dyan sa punta tayo sa uh, track view ngayon titimplahin natin ngayon yung uh, uh guide sa metronome hindi kailangan malakas masyado ang guide dahil guide lang yan kailangan uh, balansihin din natin kung uh, pare silang maririnig na malinaw so para po ma makapunta tayo sa sa, tawag dyan, sa console view alt 2 console view para mixer yan mixer view shift d para mag full screen yan ito yung ating guide, ito yung ating metronome, ito yung ating master bus. Lahat sila nag uh, natin yung module, yung input output niya. Tapos yung strips pwede nating uh, inaro, pakitirin o widen. Pagka marami na ay eh, mas prefer kung narrow strips. Ngayon ganito pong signal flow niyan. Guide, tsaka yung metronome, nag-output papunta sa master. Tapos, ang master nag-output papunta sa ating sound card. Sound card yan. Okay, kung ano pang ano yung sound card mo, yan ang mga... Ang gamit ko po yung Behringer. Kaya, ang makikita mo yung Proteeloop Studio, virtual uh, sound card po yan. Dahil, gumagamit ako ng capture uh, software, uh, OBS. So, hindi, hindi natin magagawa to kung wala tayong uh, virtual na ano, driver na pwedeng gumana dalawang software at the same time yung capture tsaka yung do so ito po yan uh, ulitin natin ang, uh, ang signal flow po ng, ng ating ano, ng audio from individual track papunta sa master so kung marami kayong ano ang marami kayong maraming tracks na ba ang drums natin is live drums palagi na tayo uh, naggumamit tayo ng 8 tracks para sa drums Uh, mas maigi kung hindi natin siya i direkta sa master. K-create tayo ng mga subgroups na dadaan muna lahat ng drums doon, lahat ng uh, keys, lahat ng guitar, so bago ipadala sa master. So, nandito lang pa yan. Insert stereo bass. Siguro ituturo ko sa ibang uh, yan, ibang le lecture sa mga multi-track recording. So, ito na po. Ititimplahin natin ang metronome sa pakinggan natin ang angkas sa pagpasok ng uh, full instruments basta ng konti sa guide o yan tanggalin natin tong ano dahil uh, dumadagdag yung <laughs> yung playback metronome nakalimutan kong i uh, tanggalin kaya siya masyadong malakas kanina ito ito Itong master po, pwede natin itaas na konti. Basta wag lang siyang mag, uh, mag clip So, para hindi siya mag-clip, pwede natin lagyan ng compressor dyan o limiter. Sa pro channel niya, meron tayong equalizer, meron tayo pwede, pwede tayong pwede, magdagdag ng uh, ibang effects. Right click. Uh, bass compressor tayo. Bass compressor. Ayan. May, yan okay sa so pagka ka na sa sa tawag dyan Pagkontento ka na sa sa, make, sa balancing niya pwede man siyang i, i siyang i-mix down export as audio so wag kayo mag mag-mix down ng mayroong naka-highlights naka-highlights na na eh naka-highlights na na area para matanggal yan mag, mag, mag F6 kayo yan ito tapos click para ma -ano. kasi pagka nagkataon mayroong mga naka-highlights hindi lahat ng instrumento ma-mix -mi down Okay. So, i uh, susunod na lang kita ko na mix down. File Export Audio. Siguro na Lagi mo na pangalan kasi uh, kung saan mo siya ilalagay, kung saan mo siya i-save. Ayun na lang. Tapos palagyan natin na uh, collab guide aid metro With metronome. Tawagan kita ulit. Tawagan ko lang si with metronome and. So, ah uh, total guide lang. Mas maganda kung uh, ano klase ng ano uh, files, MP3 lang siguro para pwedeng padala kahit saan. Mababa yung yung size. Okay. Tapos uh, MP3 uh, yan. Tandaan yung ano, tandaan yung, yung title uh, title tsaka yung folder ha. Export. Tapos uh, encode natin. Oh, uh, yan okay lang yan 128 Gu MB Guide lang naman yon, hindi pa naman project. Encode tayo ng title. Collab guide. Mid-metronome mid ba yun? Yan, yeah, tapos lagyan like artist kung ano, kung ano, mga information dyan, year, genre. as okay mo lang. Pag na, pag hindi, okay lang din. So, uh, yun ang ipapadala mo. Ngayon, uh, ang parto naman ng ating pag ano, kung paano naman natin i yung mga bumalik na audio data, paano naman natin sila i- i ano paano natin sila i is, is synchronize o i, i o, uh, isasakto sa metro ya adjust so yan ang ating ano ang ating part 2 ng part 2 ng ating ano ng ating project so tabayan na natin yon. pero check muna natin tong ano check muna natin tong yung uh, yung in-export natin 'yung project lagi na lagi manunan natin ng name. Save. Para ma-exit natin. Tapos ah, uh, ginagamit ko dito ang Sound Forge para silipin ang ang uh, waveform ng ating project o kaya tapyasan, masteri e mastering. So ayan ah uh, tingnan natin ngayon ang, ang waveform ng ano hanapin natin kung saan naka-save. yan so magamit mag talaga tong uh, sound force eh, ito ang pamaris ko sa sa ayan ito na ano natin so medyo mababa mababa ang ano kulang siya sa peak Ayan. Kailangan dagdagan natin ng kontes siguro na sa plus D dB yung uh, volume o level. Napunta na sa process tapos yung volume uh, siguro mga, uh, mga, plus 5 dB. Okay natin yan. Okay na to. Tapos diretso lang save save lang natin pagka okay na medyo lamakas na siya save tapos ayan yeah. so hanggang dito lang magtat magtatapos ang ating uh, ang ating uh, part 1 so antabayanan po natin ang part 2 uh, para doon sa ka karugtong na uh, ating gagawin Maray po salamat. Uh, huwag makalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Mag-like o mag-comment kung ano man uh, para lagi kayong updated. Maray po salamat. Stand sa second part.